Hello guys, welcome back. So for today, mag-unboxing ta sa The Phantom of the Opera. Two disc special widescreen edition. Imported ni siya guys gikan sa Korea. Makita ni mo na ay Korean nga letters or word. So muna siya ang Phantom of the Opera. So ayos kay siya og casing. Muna siya ginatawag og digipack. So muna siya iyang front. Okay. Muna iyang back. Karton ni siya magahi guys. So disc 1 of course na diri hagurong movie. Disc 2 na diri ang special feature. So kana siya nga movie, of course musical, starring diri si Gerald Butler. Kung wa mo kaila siya na ang bida sa 300, na po diri si Patrick Wilson. Kung wa po mo kaila siya na ang bida sa The Conjuring series. So muna yung front, yung kilid. So digipack ang tawag ani nga casing guys. So let's try to open. Oops. Okay. Adri si Patrick Wilson. Karton ni siya guys, kahit ni siya guys. Pang collector's edition. Okay, open na to. Okay, nara siya. Then na siya murag booklet nga ang design mo na siya og ticket. Nan Phantom of the Opera. So na siya. So again sa Korea ni siya gikan. So na siya mga Korean nga word. See? Mga Korean ni siya. Ako ka-gets. But these are the examples. Yan. Muna siya. Okay. So muna yung sulod guys. So muna yung disc 1. Itong tangtangon para makita ni mo ang design sa likod. Ano siya? Disc 2. Nan. So other than that, muna na iyahang nasa iyahang sulod. Ayan booklet. Balik na to. Na siya yung magnet. Nan. Di na siya basta-basta ma-open. Okay, baga ka na siya guys. Medyo bugat siya. Siguro mga 1/4 kilo. Okay, baga siya. So, that's it guys. Thank you so much. Da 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 da.